Hello mga IRiNg Banban! Welcome back to my channel. For today's vlog mga IRiNg Banbanon, magluto tayo ng paksiw. Hello mga IRiNg Banban! Welcome back to my channel. For today's vlog mga IRiNg Banbanon, magluto tayo ng paksiw with vegetables mga IRiNg Banbanon, like eggplant, okra, and special chili, no? Sa Indian chili. So masarap to mga IRiNg Banbanon with gata mga IRiNg Banbanon. So mga IRiNg Banbanon, samahan niyo ako ngayon sa kitchen ko na maganda. Kasama ng maganda na si IRiNg Banbanon. Good afternoon, good morning, and good evening to everyone. May gabi ug maayong buntag ug maayong udto kanyang tanan. Let's do it. Cooking mga IRiNg Banbanon. So magluto na tayo mga IRiNg. Takpan muna natin. So ilagay natin ang okra sa paksiw. So ilagay natin ang okra mga IRiNg para masarap to ang paksiw. So ginger, lagay natin tong ginger. So balatan muna natin mga IRiNg. So, ayan. Para masarap to siya mga IRiNg, talagang damihin mo ng ginger, yung luya. Kasi ito ang pampalasa, pawala sa langsa. So ilagay na natin para bongga siya. And yung eggplant mga IRiNg Banbanon ilagay natin. So ayan. So ito, this is eggplant mga IRiNg Banbanon, fresh from the garden. So ito masarap ito mga IRiNg. So ilagay natin para bongga ang show. Ayan. Ayan na. So masarap na to mga IRiNg. So lagyan na natin ng gata mga IRiNg para masarap siya. Ayan. So open na. So ilagay natin ang gata mga IRiNg ha. Para masarap siya. Ayan. So, takpan na natin. Very good. So, ito yung pampalasa din mga IRiNg. Lagyan natin yung basura. Ayan. So, ayan. So, antay-antay tayo mamaya. Around mga 10 minutes, no? Luto na yan. So, pakuluin natin yung gata after testingan natin kung masarap yung luto ko na paksiw. Ito yung paksiw ko na with vegetables. Ito ang mga ingredients. So, lagyan ko ng talong at coconut milk mga IRiNg Banbanon para masarap yung paksiw ko.
paksi with baby fingers and eggplant. So, masarap ito mga iring. Ayan. Uy, pag-crispy ka ako po ang takpan. Very crispy ay masarap. Matabang na siya mga iring. So, iring na ko na pag-iring. Bahaw, old rice ko. Tapos may luto na akong paksiw, mga iring-banbanon. So, samahan niyo ako kumain ngayon. Masarap po mga iring. So, kuha kayo ng paksiw, mga iring-banbanon. Oh, isang katupak na kaldero. So, kuha tayo. Manapin. Oh, may sili. Ayan. May okra. Sabaw. Sarap. May buwad. Kuha tayo isa. Piraso. Maliit lang. Ayan. Ayan. So, kain tayo mga iring. Samahan niyo ako mga iring. Kakain na paksiw na may eggplant at saka may sarap. Okra. Sarap. Yung chili. Ay! Tulingan mga iring. Hindi tayo. Ano kaya okra o talong? Nagprito po kong tamban. Nabusog na ko mga iring. Katag mo. Lumit akong paksiw mga iring. Inuuna ni si Bisaya. Inuunan. Fresh from the sea. Samang oras, samang takna, samang lugar mga iring banbanon, punos ka sakit o punos ka lipay, ichika mo, ilaglag natin. Shalala, bye-bye. God bless to everyone. Mwah, mwah, mwah.